This is a cream cheese frosting. May pakita mo ako kumakain. Dito ka, oh. This is yummy. Sabihin mo. It is yummy. My mommy is a great chef. My mommy is great chef. This is my second try. Nakatanggalin mo nga sa akin yung ventilador. Welcome to my YouTube channel. So, ito po ang aking ginawang second batch ng cinnamon roll. Last Saturday lang yan. Last July 3. So, yung una ko kasing gawa, hindi perfect. Hindi perfect lang yung shape. Medyo nagsiksikan kasi siya dun sa isang pan na ginawa ko. Kaya sabi ko ay uulitin ko to. Total may mga tira pang ingredients. So ayan, medyo perfect na yung shape at hindi na ganun ka siksikan sa isang pan ang inilagay ko. Ayan, bali 8 na cut yan at malaki-laking pan ang pinaglagyan ko. Doon, ayan. Ayan po yung tali. Pang ano ko yan ng pantali kapag nag-lechon belly ako. Binili ng asawa ko. Yun yung pang-cut ko para hindi siya para maganda ang pagkakakat niya. So, bali ang ginawa ko ay 12 pieces. Kasi yung nauna, 8 pieces lang. So, seksikan dun sa maliit na pan. Kaya hindi ako na-satisfy. Kaya gumawa ulit ako nung umaga din yan, Saturday. Pero syempre, ipinimigay din. Alam ng low carb ako. Low carb diet. Yan. In fairness, umabot yan hanggang Tuesday. Malambot pa rin siya. So, ayan po. I-proof ko po yan. Second proofing ko. I-cover ng plastic at isa second proof. Okay, this is my second try of second batch pala. Hindi try. Of cinnamon roll. Umaga ko siya ginamit. Niluto. So, nag-over ano siya. Proofing. So, ayan. Perfect naman. Masarap pa rin naman yun. Hindi lang ako na-satisfy dun sa shape niya. Yun. Meron akong video niyan. Lalabas yun siguro sa July, sa August 3. Nakaano siya. Ayan. Inano ko ng milk and egg. Yan, binabrush ko ng milk and egg siya. Yan. So happy. Tapos, gumawa ako ng cream cheese frosting. Cream cheese. So, don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. So, i-ano nyo lang yan. Yung cream cheese, yan. Yan. Madali lang pala. Ngayon lang ako nakagawa ng cream cheese frosting. So, dinadagdagan ko ng water para hindi siya ganon ka lapot. Kasi matamis na masyado yung cinnamon roll. Dadagdagan lang natin siya ng
pa yung cream cheese mixture ko. Kaya dinagdagan ko pa siya ng water. Siguro mga 2 tablespoon lang yan na water. Tansya lang po. Hanggang sa makuha nyo yung consistency. Kayo po, depende sa tamis na gusto ninyong pagkaka-consistency. Okay, don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. Picture na kita dyan, bilis. Diyan ka. Doon ka, bilis. Tabo, benda. Tingin ka dito. Tingin ka. Ah, Ilagyan ko muna yung isa kasi sa sampulan ko, titikman ko muna yan. Kaya yan lang muna ang ginawa ko. Grabe. Okay, this is my cinnamon roll, second batch for this Saturday. So yummy! You wanna